This is Inday the Vlogger, and karon it's another episode of my vlog. And today is Sunday, September 29, and I'm here right now in Maharlicup. So si Maharlicup is located here in Busay. Unahan pa siya gamay nila Mountain View. One of the landmark niya kay si Max View and Humba Heaven. So tupadro sila. It's a long highway na siya, guys. So very accessible din siya. If you have your own car, pwede. Or if mag-commute ra mo, pwede mo muagi sa JY Lahog and then sa kayo mo habal-habal. And then just let them know na Maharlicup ang inyong destination. So, yeah, let's see and check it out this video. This is something really good and I'm so excited, guys, because the last time wala ko ka-arate together with the Maestrang Laagan, Pink Tababoy Diaries, Chasing James, and si Mingkay. So, karon nag-solo flight ko together with the other vloggers. So, come and join me and continue watching. So hello guys, so Inday the Vlogger again, once again. Kira, uy. So guys, naman naka-order na me, and then among gi-order is puto maya sa mga taga Manila. For Cebuanos, ang suman natin sa Manila sa kanila is puto maya rice, sticky rice with matching mango and sikwate. So mo ni siya mango and then puto, and then here is chocolate. And then next is naasad sila'y Royal Bibingka, which is from Daan, Bantayan. I think this is their delicacy. Famous delicacy sa Bantayan. So, yan siya. Same thing na siya drinks nga katong tsokolate. And then next is nasa sila'y torta, which is coming from Argao. Mausad ni ang delicacy sa Argao. So, diba? So, na ako karon, ako makuyog is kahit na po na tropa. So, here is our newest friend.
So, unsa ka nimong channel? YouNeilIt. It's YOUNEILIT. YouNeilIt. Design of Alright. Don't worry guys, I'll put his channel down the description below para ma-visit sa ninyo ang iyahang mga vlogs. And at the same time, ang aming balikbayan, naga-BTS karon si Jan. Kita oy. Kita oy. Atong balikbayan. So, not sure if mo apas ba si Ryan, but hopefully mo apas siya, makaapas pa. But, what are we waiting for? It's all about taste test na, guys. So, I'm pretty sure, lamig din siya. Everything pagkaon sa Cebu, lamig. So, uban mi karon as we do the taste test, guys. So, verdict in terms of the food later part. Na siya distinct na iyang smell niya ba? Kasi dili ko tigin na mo gingon ani. So atong dilawan. Mataste ka ng kanang raw nga tablea, pagka-tablea niya. So, mataste yun siya, guys. Nya di kay ko. Murag, kinamis ko in terms of mga ingon ani. So, good thing kay pwede ra dahil murag taghanan dyan yung asukar. Unlimited sugar bitaw. Wala siya sweetness guys. more sugar, please. So meaning wala pa ko sa mga tiya nga age. Nagya po ko sa mga batanon nga age. Kaya di ko magsilbi ani nga mga yun nga taste. Arang-arang, nawala na yung bitter pero nakagyapon. Hindi na ko kay makurot na ang sugar guys. Tanawa ra good guys. Nakamalain. So, basi na ako niya fee overuse. Diba? And guys, ano kanindot, pinaka number 1 ganahan ako is ang iyahang view. So, pinahan mo nga kanang maka-relax, ma-feeling nyo nga wala mo sa syudad. Best way to mag-chill, coffee. Nasa sila coffee din aside sa kining choco na ilang gina-offer. So, okay dyan dire ka ng pang mga merienda, relax time. Actually guys, ang ingon ani, like sa Manila, naanad ko nga ang pares dyan ani is sugar. Kaya nang ituslog dyan sugar. Now, sama dyan sa Cebu, so what I choice. Namay na ba? And then, bako sila surgeries. Guys, ang mangga ako lang, solo ha, kay murag feel na ko siya lami. For me lang ha, ay mo kalain. Kaya kinahanglan, separate lang siya. But for sure, mango, tamis gina siya. Arang-arang na dyan siya guys. Murag makaingon ako nga, champurado na siya. Di ba?
So guys, mukhaon sa kuha. Okay, magaglaing kayo nga magsige. Tabi niya pag humay ka niya. Video na ako ma-feel ang kabusog. Guys, so watch the video. So continue lang. Bread siya nga tamis. Mas emphasize ang yung sweet. Show niyo mo kayo. Yeah. Okay, gihit. Kanang ihang milk. Ganaan kayo, microwave? Microwave eh. Tasty. So meaning wala siya sugar. So katong milk itself, more na sugar. Pero si Tablea, kailangan siya sugar. Sila ba yan? Puno ang pagin ako siya no kay. Ah, diba? Yung ganang bitter good, di man sa bitter. So, ganang kung try sa kutumaya. Kutumaya, di? Yes. Kutumaya from Cebu. Pero ilahang magagas. Oh, buyog! Ay, may nakikakon. Hindi siya siya. May dadabit siya naman. Chewy. Ano ba? Chewy siya. Ano siya para sa mga natatan? Then ano siya? Sakto rin siya. Plain, ano siya, dili siya ka ng bisagulan o rice. Like pure gigapilit. Pure siya nga ito. Kami, di ba? Bisag yun sa bugnaw. And hangin pa dyan. So, bala naman dyan nagtanaw. Dami kayang mangga. I know, naka-taste mo sa mga taste ka. Not too sweet, not too sour. Sweet and sour. Solve ang snack. Lagi? Mura ka na buffet sa snack. Kung at siya may tungo gani. Atong sugar na yun. Hindi, pareho na sila. Pareho na sila. Dahil lang ang sundanan.
Kung pwede pa lang. Para mo rin. Pero kung pwede pa lang, no? Ano na, Super na, solve na. Oo. So, I think feeling ko pa Maya is best siya if after ma-serve, ikaw unang dayon kayo. Kaya ano mo siya, pure pilit pa mo siya sa tendency. Mugahin mo siya. Nagmura na siya dry sinuwan. Basta pagkaon yan. Huwag na sa kani. Kuha ko dyan na. Kuha pa lagi. Pila to katakot. Tagal yun. Tagan kayo. Dalawa ka ni. Dalawa. Sure, mag-video sa Ako sasabayan ako, mapunta na ako. So guys, sumanami diri sa Maharlicup and we are now down to our second destination. Actually, kalit-kalit na rin siya guys. So, push na nato ni kay panagsara ni. Mas clear pa ang kalit-kalit na lako compare sa kanang plano-plano. Kay makasakit sa dugha na magsigig plano niya dahil tuwa.